Para po mga idol, magbabad ako ng aming chicken. Ipa-fried ko siya. Ayan po. Binabad ko na siya sa tuyo, pamienta, tsaka bawang para mabango. Lagyan ko na rin po siya ng konting asin at betchin. At ito po, magmimix ako ng flour and crispy fry. Yan po. Ipagmimix ko po siya. Para po, ilalagay natin mamaya para ipapry po natin. Yan. Okay, let's prepare our mantika po natin. Yan, ready na po yan. Let's eat na po. Thank you for watching. God bless and bye-bye.